coconut cream na 4. Hapon na, and yung mga bata tapos na mag-lunch, nag-sandwich lang sila. And then kagabi, di ba, nagtimpla ako ng pang-spring roll. Ayan, gusto raw nila yan mamaya. Hindi ko pa siya binalot kagabi kasi nga, nag-edit akong vlogs kasi wala akong vlog for 1 day or 2 days. So, nag-edit akong 2, in-upload ko yung isa kaninang umaga. Then, mamayang gabi, upload ko yung pangalawa para makahabol ako. And gusto ng mga batang gawin na itong binili namin na gingerbread. Ayan. So, nandun na sila sa kwarto. And, ilagay ko na rin yung regalo natin sa mama ni Pompa doon sa my Christmas tree. Doon sila gagawa ng gingerbread sa kwarto ni Holly. Dito na sila eh. Naghihintay. I'm ready. You ready? This one? This is our gift for Isha's nana. Okay, ilagay natin yan dito. Yan. Don't open it, ha? And set up ko lang yung table dito. And maglalagay ako ng tablecloth. Yung, ano ba, plastic. Andun na sila, oh. Wait, Baba. Eto, maglalagay ako nitong plastic table cover dito sa floor. Kasi makalat gawin tong gingerbread, yung icing nito. And, kasi every year namin ito ginagawa. So, alam kong makalat to. What's that? No, it's not hard. Okay, iset up ko na yung kung saan sila mag-assemble ng gingerbread. Hinati ko yung table cover sa dalawa kasi malaki to. Ayan, oh. Kasya naman siya. And, kuya, put the table, please. Put the table! Yeah! Careful. And chairs. Diba? Tulong-tulong lang. Okay, ready? Yes! We're ready? I'm not ready. We need scissors too. No, you don't. Yeah, The wait. toe. What you done when you're doing the... I can't do it now. I've done it before. You cut it. Why I was going to cut the box? You have to cut. I thought I was going to cut the box. So, ito yung laman niya, oh. Ayan yung gingerbread. Oh, careful, kuya. Mom, can I have that? Ito yung icing, blue icing, and yung mga beads na pan-decorate, yung lollies. Okay, wait. And ito yung white icing. And meron ditong, this one, Baba, oh. Candy, cane, and candy. But wait, Baba, you don't eat this, ha? Because we're gonna decorate. And ito yung board. Also, Okay. this was the board. Mom, can I do this? Careful. I get the board off. What? Ako na. Mmm, candy. Mom, I like candy. Yeah, but you don't eat that one. I want to rip it. Do not crack it. Okay, what's the... I can't open that, Mom. Okay. At the back. And nandito yung instructions sa likod, oh. I can't see it. Yeah, show it to the people. See it? Tell them what you're showing. This is instructions. Okay, akin na. I can't do that. Careful not to break this. I want one. Oh, view. Why can't I just make it? I know this one. Simple lang yung itong gingerbread kasi isang kulay lang, blue. Dati may red, green. But Mom, this is the only thing we can find. I know. And we saw the Next one year, we're not you're doing gonna this. be... We're not doing the same one like we did last year. Yeah, meron kasi doon. So Yung I ginawa want na to nila do yung the one last that we year. did last year. Mom, how to take the whole? Bob, wait, because you No. might break it. Wait, how? Is it only bread? Hard Yeah, bread. it's a biscuit. I want to eat it. It smells like candy. No, my smell. Wait, No, my smell. It's like something candy. I'll try a little bit. I'm gonna try it a little bit. That's good. It's just sugar. Tastes good. Okay? Look at this. This one, Look at this one so you can see.
So step 1, decorate the gingerbread walls with some of the icing and candy. So, see This this? is good. Yeah, here, Kuya. Do you like this, Kuya? It's just like, you know, just you don't have to be perfect. Wait, It's do I have to start there? like this. But look See, at this. just like a line. Like this. Okay. See? Okay. See? Just like that. Okay. Am I doing this one after that one? After, yeah. You have to press here, Kuya. Closer to the end. Here. Hold it. Other one. I'll show you. Press. Don't be scared. Just press, Kuya. Like this. Like that. Mom, do we have to use all the icing? Press, Kuya. Press. Like that. You don't need to be perfect. Just like that. Doesn't matter if you get it wrong. More. That one's a circle. Hmm? That one's a Then this is the bottom piece. Okay, you wanna do it now? Huh? Wait, Kuya first. And then Wait. here. This is the last bit. Malapit na kayong matapos. After we do this, we ate it. Yes. Okay, wait. Ew, Where's the ano? I'm eating the cane. Candy canes. You have to share. Yup, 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 yup. Zach, hold this for mommy, please. Okay, hold it. I can't. Well, wait, Papa. Oh, malinak down yung aking gingerbread. So, wait. Wait, Papa, wait. Wait, oops. Mom, you need to glue the side. Yeah, I know. I'm just... Wait, Papa. Nasa yun. I ate it. Mom, I kissed that. Cool. Great as that. Wow, that's cool. Mom, that one's the best bit. Put up. Wait, Papa, wait. So, Bubba, so. Wait, Papa, you don't eat yet. Good. It's doing Ah. something. I'm gonna eat all this. I don't want to eat it. Okay, ulit. Look at. Okay, Baba, oh. One, I'll put it. One, 2, 3. Touch. Yes, we're done. Think so. Now we have to decorate. What? Oh Can you yeah. decorate this one, see? Oh, we have to move. Wala naman na eh. Move na ito. Wait, Baba, wait. I saw what this one's done. Mm. It's folding. Akin na. I'm gonna clap it. Then you just push. You need the what icing? Yeah. Ay, Kuya, siya na nakakaubos ng ice cream. That stop moving your What? feet. It's so good I can't stop eating it. Ay, no, masarap nga Like naman. this, Mom? Okay, tapos na siguro. How can we eat it? Open it, the Ito na icing. first. So, ayan, finally, natapos din and yung... Wait, Baba, don't Sad. touch. We're gonna share to the Oh, people. just your finger. Tagilid na kayo. Oh my God. Natapos din. Done. Say bye. Ayan siya, oh. Hindi ganun ka... Look. Wait, not yet. Hindi ganun kalinis, pero okay na. Let me... Can you get the cardboard, please? So, ayan. Okay na rin, di Wow, ba? let's look like it. Mom, this one looks neater. I know. Kulang tayo dito. Wala tayong glue. Mom, Nasaan na yung ano? Wala. Mom, let's eat. We don't have the blue here. Oh. The blue Here. Put it in the middle. Here. No, Mom, you need one. Blue You need in to the middle. Mom, What? Blue in the middle. Give me that one. There.
Try it in the middle. Gusto na kasi nilag. Mamadali. Number. Gusto nilang kainin. It's like a number. Ha? Put see, Which one? a line on top. A line. Ah, the line. Here. Kulang na tayo sa ano. Si Kuya kasi kinakain na yung icing. Okay, let me see. Okay. Close enough naman eh. Oh, can... Sign. Ha? Don't look the same. It's almost. Tag it. I love it. Okay. Ayan. Because that's Okay. Ayan na yung aming gingerbread. And ayan yung sa likod. Is it now? Ayan. Ang in-important talaga namin dito sarap. Pero hindi ganon. Kasi tingnan nyo. Ay, ayan. Naglalaglagan sila. Ayan. Kakainin na raw nila. Timbo! Oh, careful! Diba? Pinaghirapan namin ng ilang minuto. Seconds lang, oh. Ayan na. Did you have fun? Yeah. Okay, oh. Careful. Don't step on the icing, ah. And ako magbabalot ako ng lumpia. Mom, I want to eat the fingers. Where is it, Baba? Here. This one? Dad, you can eat this. Please. You can say. Okay. Dad, that's mine. Who? What's that? Wait, Mom. Si Kuyang marami. Mom. This Is it good? one's very good. Did Holly? Okay, good job, Baba. I want some. Kuya can have a bite, Baba. Oh, Oh. where's the other candy cane? Why are you? Okay. Yeah, you have to show it, There's a Kuya. rainbow. It's not a rainbow. No, look. Yeah, okay. Yung mga icing, you don't have to eat that, Kuya, because that's too sweet. Masarap siya. And we have to clean. Ayan yung kalat to. Kunti lang yung kalat this year. Last year marami. Ha? Okay, ano na ako, magbalot na ako ng lumpia. And pag natapos ko yun, magtutupi ako kasi alam niyo naman, marami akong tupiin. So, eto, at least tapos na yung paggawa ng gingerbread. Okay, that's enough, Kuya. That's too much. See you, okay? You have to clean up, okay? Hoy. Okay. Ayun na sila, pakataw silang kainin yung gingerbread. Dito na sila sa sleeping slide. And yung isa dun. Tingnan si Holly. Mom, is the sausage or the spring rolls almost ready? No, not yet. I have to wrap it. Too? No. I'm gonna wrap. Why? Because I'm hungry. You're hungry again? Lagi ka na lang hungry. I'm gonna Gutom. eat this as a super fly. Okay. And ako sasampay ng ito yung bedsheets namin sa kwarto. Magbabalot na ako ng pang spring rolls kasi si Sak gusto niya na raw kumain. And naliligo na siya. Nilipat ko yung yung pork mince sa sa glass. Kanina nasa stainless siya. Wala lang. And yung ating egg. So, ayan. And syempre, yung aking iPad. Kasi manunod ako ng, alam nyo ba, aside sa Korean drama, nanunod na rin ako kay Serafi Tulfo in Action. Ang gaganda ng niya, episode. Meron nakakatawa, merong nakakaawa, meron naman nakakainis. Ayan. Malulubat ako. So, eto, tira ko to nung last na nag-spring rolls ako. Kaya, ayan, mayroon ng parang bubbles. So, lang ako, magra-wrap lang tayo. Then, after nito, marami akong tupin dyan, no? Nasa tabi nyo, nasa gilid. Nasa gilid lang yung mga tupiin ko. Hihingi na yan ng spring roll. Ay, bakit itong pinapatungan ko? Ito yung paglalagyan ko ng spring roll. Kuha ko ng plate. Mali. Medyo matigas na to kasi matagal na rin to eh. Matigas na tong itong wrapper ko. Wait lang.
Kuha ko yung bago. Sayang nito. Ang dami pa naman. Kuha na lang ng bago. Eto. So, yung isa matigas na. And pag gumagawa ko yung spring roll, ang hati ko ay gitna. Hindi yung pa ganun ba. Triangle. Sa gitna ko siya nahati. Kaya dapat gitnang gitna para pantay. Hindi maliit, hindi malaki. Feeling ko nga hindi ito gitna. Ay, malaki, maliit. Ganito. Medyo malaki ito. Ito medyo maliit. Ay, nako. Ganyan talaga ang life. Okay lang yan. Lipat natin ito. Ganyan. Ginawa ko na to dito sa channel ko. Dito sa channel and my kids. So, alam niyo na kung paano ako magbalot ng spring rolls. I-fast forward ko na lang kayo kasi manunod ako guys ng Korean drama o kaya Tofu in Action. Si Holly tsaka si TJ, nandun pa rin sila sa sleeping slide. Ganyan lang. Madali lang to i-wrap. Alam nyo na to kung paano, diba? Pero hindi ko pa to nagagawa dun sa isa kong channel. Ayan, oh. Oops, sorry. Malinis siya. Kita nyo ba? Ayan. Malinis. And tamang size lang. Hindi siya nakakaumay. So, i-time-lapse ko kayo. Naubos ko na yung isang balot ng lumpia wrappers. And sa isang ganito, meron siyang 30 pieces. Hinati ko siya sa dalawa kanina, diba? So, meron ako nagagawang 60 pieces. And yung paghati ko, hindi sila pantay. Ito yung malaki and ito yung maliit. Ayan. So, ganun yung ano niya. Ito yung difference niya. O, konti lang naman. So, ito yung uulamin namin mamaya. Nagpainit ako ng, ng oil kasi si Sak, gusto niya nang itry ito. You want me to cook this, Sak? Sam? Yes. O, diba? Yeah. Nakaligo na sila lahat. And eto pa yung aking babalutin. Parang hindi siya nagagalaw, guys. So, tingnan nyo pag dyan. Eto pa lang yung nababawasan, oh. So, magprito muna ako. Ayun, nagpainit na ako ng oil. Tingnan natin kung may... Okay, mainit na siya. Yung mga bata, tingnan pa sila. Nangungulit na. Lutuan ko na raw sila. Ayan. Huwag natin punin. Tama na yan. 4 lang muna. Or 5. Kasi maliliit lang naman ito. Ayan. Ayan. Okay na ito. Patuloyin lang natin yung excess na oil. And lagay tayo ng another batch. Oops. So, wag nyo i-overcrowd yung yung pan nyo. Oh, ang ganda ng kulay niya. Ayan, luto na yung spring rolls and golden na golden brown yung pagka-prito. 20 pieces yung prinito ko kasi alam niyo naman mahilig kumain yung mga bata. So, late nila to, late merienda kasi na, alas 5 na. And kumuha ko ng isa pang pambalo kasi marami pa akong babalutin. And di ba kanina nakita nyo 30 pieces yung lumpia wrappers. Eto, 20 pieces. So, hindi ko lang kung bakit. But, yeah. Hahatiin ko ulit siya sa 2. And, eto, palalamigin ko lang muna bago ko ibigay sa mga bata. Then, continue yung pagbabalot ko. Nandito na po sila. Hindi na po sila makapaghintay. So, ayan. Mainit pa siya. So, binalot ko na lang muna sa tissue paper. Thank you, Mom. You're welcome. Thank you, Mom. You're welcome. Si Kuya. Kuya,
No, I give it to Kuya. Okay. Thank you. And ako nahati ko na yung second na pambalot. So, continue balot tayo. Kasi ang dami pa nito. 2.5 kilos pala tong pork. Ayan. And ayan, nood ulit. Umiiyak siya kasi sabi ko, itira nila sa akin yung isa. Gusto niya para, Baba, is it really yummy? Umiyak siya kaya binigay ko na lang. And you? Nakailang ka na? Ah? Is it very yummy, Baba? Hoy! Yes, doon na sila sa labas. Ang pangit nito, yung pinakita ko sa inyo, 20 pieces. Ayan, oh, para siyang buhaghag. Pag rinol mo siya, ayan, ganyan siya. Ang pangit. Hindi siya mahigpit kahit anong gawin ko. Hindi siya magandang pambalot. Kasi nga, alam niyo yung parang buhaghag siya. Yung parang, ayan, oh. Basta, hindi siya maganda. So, buksan ko ulit to. Sana soft to. Ayan pa lang ang nagagawa ko, oh. Ito, tsinagaan ko talaga, pero ang pangit, oh. Hindi tulad nito, maganda. Ito pa, so, wala. Nasayang lang to. And nanonood ako ng Korean movie. Ay, Korean drama. Ang dami, oh, sayang. Ang daming sayang nito. Ito yung luma ko. And ito yung kabubukas ko lang. So, hindi siya maganda. Linagyan ko rin siya, pinatungan ko siya ng yung, eto ba, yung parang, nasa na yung, eto, basa. Para ba mag-moist? Hindi pa rin. Ayaw niya, so wag na natin ipilit. Buksan ko na lang tong isa. Pangit din guys yung etong isa. Yung, alam niyo, ayan, o ganyan na siya, o buhaghag. So, ayan, nagbukas ulit ako ng isa. So, eto yung pang-apat ko na pala tong bukas. Kasi yung una yung 30 pieces, then yung pangalawa, yung 20 pieces na katulad nitong pangatlo, buhaghag siya. So, pang-apat na to, eto, tingnan nyo, maganda to kasi dikit-dikit pa sila sa isa't isa. Yung pangalawa at saka pangatlo kong bukas, ganito na siya, o buhaghag na siya. Hindi na talaga siya magandang ibal. Kasi tinatry ko naman, eto, o, tinry ko yung kanina. Ayan, pangit siya, yung parang siyang maluwag. Kahit anong try kong higpitan, hindi talaga siya may higpitan. Hindi tulad nito, yung 30 pieces, maganda. Siksik, ayan. So, yeah, itry kong itanong to dun sa binilang ko sa Filipino store kung bakit siya ganyan. But anyway, eto, mag-work na to. So, magbabalot na ako. And nanonood nga ako ng Korean. Ayan o, tingnan nyo. Eto yung buhaghag and eto yung bago kong bukas. Eto, pag binabalot ko siya, na-stretch yung yung wrapper. Eto, hindi. Ano na siya, parang stiff. Ba ang tawag dyan? Yung parang, basta, eto soft to, o, napakalambot. Eto, magaspang na siya na nagka-crack. Ayan, o. Eto, hindi, o. Tingnan nyo, o. Malambot. So, mas maganda pag ganito. Pag buhaghag, hindi na siya maganda. So, yun lang, naipakita ko lang sa inyo. Ayan, tingnan nyo, o. Ang difference nilang dalawa. Pareho ang laman niya, ha. Pero, tingnan, ang laki niya, tingnan. Eto, mahigpit na mahigpit. So, ayan. Tapusin ko na. Sana matapos ko to. Ano na? 6:15 na, guys. Ayun, no. 6:15. Hindi nyo makita. Yeah, 6, ano na. Ayan, 6:11 dito sa iPad. Nagprito ulit ako ng lumpia kasi ito yung request ulit ng mga bata. Pero this time, may rice na daw dapat. And, ito pala yung kaninang rinreklamo kong pambalot na mahirap siyang i-roll. Mahirap talaga siyang i-roll, pero okay naman siya pag naprito, oh. Intact pa rin. Pero itong isa, parang, ayun, oh, nagbubble siya, oh. Ayan, oh. And pag kinulang ako ng pambalot, eto, tsatsagaan ko siya. Pero so far, meron pa naman ako. Hindi pa rin ako tapos, guys. Marami pa rin. O, tingnan nyo. Ayan, madami pa rin siya. And eto pa lang yung nababalot ko. And nagprito na ako ng 20 pieces, diba? And ngayon, hindi ko na kung ilan yun. So, yan pa lang yung nababalot ko. 7:13 na. Tinatakpan ko para hindi siya mag-dry. Basa to. Para hindi siya mag-dry. Ayan. Pangalawang itlog ko na to. So, luto na yung ulam ng mga bata. And eto yung isa yung pinakita ko sa inyo nagbubble. So, ayan, oh. Pumutok na siya. And eto yung gusto ko. Kasi tingnan nyo, napaka, alam mo yun, yung tiny lang siya. Tapos eto kasi mga makakapal na siya eh. Andito na si Sako. Nangunguna na naman si Sako. You want rice? Yes, please. Okay. Kakainin ko na sila. So, ayan, linagyan ko sila ng chili sauce. Ito yung pang lumpia talaga. Sweet chili.
Sauce? No, it's not that spicy. Okay, eat now. Thank you, Mom. You're welcome. Where's Holly, kuya? Naglalaro sila dun sa kwarto ni Holly. Yes, I'm scared. Nakalimutan ko mag-close ng vlog. Kanina pa ako tapos, nakapag-vacuum na nga ako, skincare. And ngayon, gumagawa ko ng thumbnail para bukas. Mag-aalauna na guys. So, yung nagawa ko palang spring rolls kanina, lahat-lahat. Pati yung kasama na yung niluto ko, 168 pieces. So, ang nailagay ko sa freezer is 130 pieces. May natirang konti, naubusan na kasi ako ng lumpia wrapper. Kaya sabi ko, gawin ko na lang siyang burger bukas or bola-bola. So, yun na guys yung vlog. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. See you. Bye. Good night. Good morning. Mga buto-buto. Oh, come on. Ito kami sa food court kasi gusto kong kumain ng mama talaga siya siyang pumili.